Welcome back po sa Simpleng Luto ni Enric Channel. So ngayon po guys, ano lang po to, maring short vlog kasi 1 month na po ako hindi nakapag-vlog. Pero ngayon po, back online po tayo. Nais ko lang po sanang magpasalamat po sa lahat ng mga sumusuporta po sa channel ko. Lalo na po sa lahat ng mga subscribers at sa mga viewers po. Thank you po. Kasi po 1 month hindi ako nakapag-vlog. May mga disaster po kasi nangyari. Pumanaw po yung padre-in-law ko, saka yung lolo ng wife ko, at saka yung uncle niya. So bali tatlo po yung nawala po sa 1 buwan. At saka maaari pong may mga financial problem ganon. So hindi po ako nakapag-vlog for 1 month po. So maaari sayang yung mga na po, mga panahon na yun. Pero hindi natin maiwasan talaga na may mga pangyayaring hindi inaasahan. So kahit papaano po, gusto ko pong pagpasalamat, taos puso po ako nagpapasalamat kasi kahit papaano po sa mga panahon na hindi ko po hindi po ako nakapag-vlog, ay andyan po kayo, sumusuporta po sa channel ko. Marami pong nanonood. Umabot nga po ng 3,000 views po. Kahit baguhan lang po ako, umabot po ng 3,000 views. At saka umabot na rin ng 256 yung subscribers ko po. So thank you very much po. Alam nyo, talagang taos puso po ko nagpasasalamat kasi kahit papano po andyan po kayo. So back online po tayo sa mga sumusunod po na mga vlog natin po. Sisikapin ko po talaga ma-share yung mga skills ko, yung mga natutunan ko po sa pagluluto. So sana po palagi po kayong susuporta sa mga baguhan lang po. Sana po subscribe po kayo at saka don't forget po to press the notification bell po. So maraming nagtatanong na papakita po ako ng yung mukha po. Ito po si Enric. Welcome po sa Simpleng Luto ni Enric. So ngayon dito po tayo, back online po. So sana magugustuhan niyo yung mga vlog ko, mga simpleng luto. Saka kung mayroon kayong gustong i-suggest, pwede rin po. So enjoy lang po tayo, maluluto po tayo. Sana makatulong din sa inyo, may matutunan po kayo sa mga vlog ko. So thank you very much ulit. God bless you po. God bless. Thank you.